Usap-usapan ngayon sa social media ang isang kilalang young actress na kamakailan lamang ay kakabreak niya lang sa kanyang hunk actor na Joa. Ayon sa ulat na nabasa ko ay umasa pa di umano ang yang actress na hahabulin siya ng kanyang gwapong nobyo. Isang linggo umano itong naghintay at umasang habulin pa ng nasabing gwapo at kilalang boyfriend niya. Pero hindi na ito muli pang nagparamdam at kumpirmadong break na talaga sila. Inamin ni Barbie Imperial na halos apat na buwan na silang hiwalay ni Diego Loizaga. Ibig sabihin ito, may basihan ng mapaulat noong January 2022 na may pinagdadaanan na ang relasyon ng former showbiz couple. nag pa ang dalawa ng kanilang first anniversary noong December 2021. At matapos raw nilang maghiwalay, inamin ni Barbie na umasa siyang babalikan pa siya ni Diego. Inusisa si Barbie kung kaagad ba siyang nagsabi sa kanyang ina nang mag-break sila ng anak ni na Cesar Montano at Teresa Loizaga. Sinabi ng actress sa live episode ng Magandang Buhay noong biyernes, April 1, 2022, pinabulaanan nitong ako po parang hinintay ko ng one week sinulo ko talaga yung break up. As in, nasa kwarto lang ako, sobrang lungkot. Tapos, nung medyo kaya ko ng konti, doon ko sinabi kay mama, tsaka nung sigurado ng break na talaga kami. Sundot na tanong ng host na si Julina Magdangal, hindi pa ba sigurado si Barbie kaya naghintay pa siya ng isang linggo? Sagot ni Barbie, may mga ganun po kasi talaga, di ba? Sabat naman ni Melai Canteveros umaasa pa tayo na baka habulin pagsang ayo ni Barbie. Habulin, oo, yeah. Pero nakakalungkot lamang dahil hindi siya hinabol ni Diego. Dagdag pa nitong paliwanag. Pero nung sure na parang break na, sinabi ko na talaga kay mama, ani Barbie. Ang tanong, kung nakapag-move on na ba si Barbie mula sa kanyang heartbreak? kumpiyansa sinabi ni Barbie na nakamove on na siya sa paghihiwalay nila ni Diego. Ngayon po, syempre, sobrang happy na talaga ako. Finally, after three months ng breakup namin, I'm okay na, happy, patniniyak pa ng kapamilya actress. Dinaan pa raw niya sa tamang proseso ng pagmove on. Naniniwala ako sa power ng time. Hindi mo siya dapat madaliin patience lang talaga. Tiniyak pa ni Barbie na nananatili silang magkaibigan ni Diego. Ito ang dahilan kung bakit noon lang March 19 ay nagkapalitan pa sila ng mensahe ni Diego sa social media. Nagpost si Barbie sa Instagram ng larawan niya ng bagong hair color. Nagkomento naman si Diego ng Poison Ivy. Sagot naman ni Barbie, ako nga pala ang sinayang mo, ha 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 may mga tagahangang tinokso ang dating magkasintahan at sinabing nangangamoy balikan. Pero sa magandang buhay, ipinaliwanag ni Barbie na may komunikasyon sila ni Diego. Kulitan lamang ang nangyari pero walang nangyaring balikan. Ani Barbie, okay po kasi kami. Hindi naman po kami magkaaway pero hindi po kami nagbalikan. Friends lang. Samantala, speaking of moving on process, ipinagpapasalamat ni Maris Rakal na kung ang iba ay nahihirapan makapang move on sa heartbreak, siya ay madaling natatanggap kapag hindi talaga para sa kanya ang isang tao. Mas pinanaig daw niya ang self-worth, pahayag ng kapamilya singer-actress. Thank you naman sa awa ng Diyos, hindi talaga ako nahirapan ever since mag-move on. Kasi, di ba, minsan pag sa dulo na ng relationship, unti-unti mo nang natatanggap na hindi talaga para sa akin ang taong ito. Sa dulong part ng relationship kasi, pag na-realize mo na kawawa ka, hindi ka na nag-grow as a person. Parang mas mabilis mong matanggap eh. And when you really love yourself, na gusto mong ibalik yung self-worth mo, pag yun ang motivation mo, super bilis talaga ng moving on stage mo. Sabi pa ni Maris, kailangan talagang dumaan sa tamang healing process. So the moment na mag-decide ka na break na kayo, you finally accepted na hindi kayo para sa isa't isa. And then, iyak-iyak ka lang for three days, then okay na ako it's a process. Hindi dapat minamadali. Dapat mag-take time ka. It's a process. Hindi dapat minamadali. Dapat mag-take time ka, whether it's fast or mahaba. I-enjoy mo lang yung process because that's what gonna make you are in the future. At bukod sa tamang healing process, malaking tulong rin para kay Maris ang kanyang pagsusulat ng kanta sa pag-move on. Ako talaga, since sobrang intense ng emotions, ginagrab ko yung opportunity na yon para magsulat. Doon yung time na isinasulat ko yung mga songs na sad. Yon ang release ko, yon ang outlet ko. After ng pagsusulat, siguro time with friends. Pupunta talaga ako sa beach, hihinga ako sa ad ni Maris. Sinyalis raw ni Maris para masabing nakamove on na siya ay kapag mayroon ng bagong nagpapakilig at nagpapangiti sa kanya. I think I can say na nakamove on na ako kapag may kinakausap na ako. May mga bagong nagpapakilig sa akin na parang, oh my God, iba ito. Hindi siya parang joke na feelings. Totoo ito. Feeling ko, yes, move on. Pero kailan mo kasi ng confirmation talaga. Hindi naman confirmation from the other person, confirmation within yourself na parang okay, kinikilig na ako, napo-fall ako, tapos masaya ako. Iyan ang way ko for confirming okay na ako, I have moved on. Sa ngayon, super happy at super strong ang relationship ni Maris sa kanyang boyfriend na si Rico Blanco. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.